Hello everyone! Digya kami tulad. Masulod kami sa The Villagers Viewpoint. Ayan ang mga bikers. Dali. Kaya mo man Oh, welcome to Antique. Okay na. Binibining natutulog siya. Kaya ang kontak yung manatani ang timbang manangag ang simment. nagagawa sa damay. Hindi po biglenik. Ang complete do ano mo nulay mo. Talker, dito na lang bata. May mga moves, kita may mga steppings. Ito na parang diyan lang man na inyo for dito lang si Victor. Eh, lamig. Kayo duro ba yung kahoy? Ang tinganaan galing ang hamtik hindi malamig no? Ang? Sa hamtik. Isa sa bukid nila. Ito kasi ako pinakapunta. Hello everyone! Digya kami tulad. Masulod kami sa The Villagers Viewpoint. Tagpila galing entrance? Kagang entrance, siga tag 25 pesos lang. Very affordable. Nami ang view. Masulod kita dito. Lang taon natin ang view. Hi! Kisa Carlo! Masulod kami dyan tulad sa The Villagers Viewpoint. The Villagers Viewpoint. Kagang entrance is 25 pesos. 25 pesos. Yan. Mga bunggaitan ko, mga sponsors. Especially sa naka-white. Here we go! Masulod na kita! Tulad kita tigya and ang entrance fee is 25 pesos! Kita ka din ay! Tulad kita tigya! Hindi pa sinagano nito. Sinagano. Tapos bala na ko, bala tigya sa bulak. Pakita ko sa inyong bulak. Hello na, may kita na bulak. Feeling ko balagin na baligya dyan. Ang bulak, ito na ang pinaka the best. Diyan na, may kita na dyan klase. Dyan. Tapos, wow, namin na, migit. Okay.
Okay, digyan kita sa may The Villagers Viewpoint. Mag-open na lang. Here it go! Masud kita digyan. May fountain effect pa. Go! Dun, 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 dun. Wow! So amazing! Yan. Dun, dun, dun. Hi! Halo ka na yun, nakita na akong bulak. Ang bulak kita ng type ko tigyan. As in. Tapos may mga ano pa dito. Hala, makato ako dito. Naisa ko ng mga tribu. Loves fun. Tawa niya pala ang view. It's so amazing. It's so nummy. It's so nummy to the eyes. Look at the view. Look at the view. Maray mo. Pagod na! It's so nummy here. Aningalan Arc. Ay, against the light. Hindi na pa. Makatukbla na isa kon pariente. Wait. Ay. Magkita kung sa akong kuryente. Hello, relatives! Hello, mga ninuno! Hi! Here we are at the Villagers Viewpoint, San Mayong Antique sa Aningalan. Super gidiga ka nami. As in, daw pili mo wala daw ano, ma-refresh ka gid tapos ma-unwind. Nice. Diba? Tapos may gadate-date pa yun sa likod ko. Mahaw kita guys. Ang amon pa mahaw is Iwas courtesy by Madam Gina. And ang amon makapi courtesy by Madam Gina. ay, may pakapi-kapi ta. Tamon dya. Nadirin ka po. May pakapi-kapi kag may paibos-ibos. Ang tawa niya bala? Magpa-picture ka to. Ha? Uy, nadirin? Kaano ka mo sang ibos? Ito ba dun? Yan na pag ay mo, tissue ah. Ay, dya. Dahil yung ano, dahil yung tinidor. Exactly. Ano, kit? Ay, hindi na tapon. Ay, na Parkinson's ka na. Dahil kalamay. Kaonon, sir? Sir, kaonon ka magkapi? I-vlog ka din si Sir Right. Kakaan. Tara ka na yan. Amot paano magkaakit. Paano magkaon sang ibos? Nga! Nga. Ay, sige. Kagat! Pag Nguya. mag-usap. Usap. Tapos may pakakalamay pa. Ano gaya? Nga na, Ay, mas kubado. Waray-waray mo! Masyadong pagod na! Ay, nako, Lord. Dahil na ang kaan nga mga magilang Ay, pati ka dyan kompleto. Mura nagdara na Ano ako ka? na ko kung ano. Walang extra. Gani nagdara ka paper plate mo nalipat ko. Dali na. Sure, kwa. Pangida na ka mo kang inyong Ah, dirigid ko yan sa Mahal. ay handong.
Okay lang, may katugnaw, sir. Sino lang? Ano to? Oh, ano tips? Ang mga Wow! Mas ati nga sa rara eh. Kaya na kung ano eh. Kaya na kaya. Ikaw rin ni. Hi. Hi, Oncheng. Feeling ko. Kaon kita ah. Oo. Kakak kita. Hello ka namin, tigawang Jen. Hello. Welcome to Aningalan. Wala, may kabino. Namin kami yung tigyan. Wow, super ka nami. Tindog lang si Roy. Ikaw ka nami kita nakandang mga bulak. Let's go lang taon na to. I'm gonna show you the bulak here. Siguro na eh. Gabaligya ka mo bulak? Hindi mamangkap naman. Wow, ang thorium. Dala ka klase ang thorium yun, no? Pink. Wow! Pink ka kang red. Hello, ang red ng daong. Wow! Karak ko sa kandang kabuta. Ulirong kami, tapos kami namakal pa kami ka mga bulak namin, kita kang bulak nanda, tapos tamad pa ka friend fries, kasi syempre di ba yan, sandaan na gatanom, so tamad ka barato, so maulirong kami, initro, namin kita na digyan sa The Villagers Viewpoint, digyan sa Barangay Aningalan, San Nemesio, Antique. Yes! Oo, kaya naman. Oh, Diyos ko, Lord. Nami, kita naligyan. Maulirong kami. Hanggang sa uling pagkita, charot. Ay, mabalik ang bayamon nga po sa may Amerika? Oh my God!